what's up Tarlagueños? Nandito nga tayo sa Robinson sa Luisita, dito sa Tarlac City. So pupunta tayo sa The Lemon Bee. So yung The Lemon Bee guys, katabi lang siya ng The Big 5 Gym and then nung INC. So punta na tayo dun guys, so para alam nyo paano siya puntahan. So ito na yung pinaka landmark natin, yung Robinsons Luisita. Malapit lang naman siya, mismo dito sa Robinsons Luisita guys. So nasa 1 to 2 minutes lang naman siya kung may service kayo kapag nandito na kayo sa Robinsons Luisita. And then kung galing naman kayo ng Tarlac City, siyempre hindi na kayo makakarating dito mismo sa Robinson or sa mismong Luisita guys. Makikita nyo na left side itong The Lemon Bee. So lalagpasan natin itong Toyota Tarlac City. Ayun siya guys. And then ito na yung pinaka intersection. Tapos check lang natin siya dito sa right side. So yung The Lemon Bee guys, located here at Barangay Maligaya, Tarlac City, Tarlac. Hanapin lang natin yung The Big 5 Gym and then yung INC. So ito na nga no, Tarlagueños, pinakapalatandaan din itong overpass. So lalagpasan natin itong The Big 5 Gym and then INC. Konting usog lang guys, makikita na natin itong The Lemon Bee. So ayun siya guys. So kung alam niyo itong SR8 building, ito na yung mismo The Lemon Bee. Ayun siya. What's up Tarlagueños? My name is Arvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng The Lemon Bee dito sa Barangay Maligaya, Tarlac City, Tarlac. So malapit lang siya mismo sa may Luisita. So ito, magmula dito sa tapat ng The Lemon Bee or ng The Coffee Hive, tanaw mo yung Luisita guys. And then ito na yung pinaka the annex o yung Tarlac National High School. Nalagpasan mo lang ng konti itong overpass, makikita mo na itong The Lemon Bee. So papasok na tayo guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga products na ino-offer nila dito. Pasok na tayo, papakita ko sa inyo kung ano ba yung itsura ng pinakaloob ng The Coffee Hive or yung The Lemon Bee nila guys. So ito siya. The Lemon Bee. Yun talaga yung habang iniintay natin yung foods and drinks na i-serve nila sa atin or i-prefer ng The Lemon Bee. So konting background lang, nag-start si The Lemon Bee sa mismong Jackson sa Medical Hospital dito sa may Tarlac City. So food cart pa lang siya nun. So pinaka main products nila guys is freshly squeezed lemon and then orange. Hello Tarlagueños! We are inviting you to come and visit our shop. We are located at Barangay Maligaya, San Miguel, Tarlac City. And we are open every day from 10 a.m. to 9 p.m. So we are offering wide variety of foods such as Korean egg drop, milk tea, frap, and freshly squeezed lemon and orange. Thank you! Hope to see you! Ito na tayo sa pinakaloob ng The Lemon Bee. And then syempre yung coffee hive nila by Lemon Bee. Ito guys na yung pinifer nila sa atin, yung mga pinaka main products ng The Lemon Bee. Syempre yung lemon and then orange nila. So sa mga gustong mag diet dyan, so perfect na perfect sa inyo itong detox drinks nila. And then yung freshly squeezed lemon and then orange. And then nag-offer na rin yung The Coffee Hive ng frap, milk tea, and then syempre yung coffee nila, it's either hot and iced coffee yung papagawa nyo. And then Tarlagueños, nag-offer din naman sila ng mga foods. So isa na dito yung egg drop sandwich. So eto siya guys, so in na in sa lahat ng K-drama lovers dyan. So punta na kayo dito sa Coffee Hive para matikman itong egg drop sandwich nila. And then sa mga mahilig sa chicken wings, eto may 7 flavor sila. So yung pinifer nila sa atin yung sweet and spicy chicken wings and then yung salted egg nila. So nag-offer din sila ng mga all-day breakfast sa waffles and then yung mga with flavor sa waffle nila. So ito yung blueberry cheesecake
waffles nila. Kung mahilig naman kayo sa mga finger foods, nag-offer din sila ng mga nachos and then yung mga french fries nila guys. Twitter lagay nyo kung nag-crave kayo ng mga egg drop sandwich, chicken wings, waffles, nachos, and then syempre yung mga refreshing drinks ng The Lemon Bee and then Coffee Hive. So pwede kayo mag-order mismo sa Grab and then sa Foodpanda guys. So i-search nyo lang The Lemon Bee and Coffee Hive. So pili na lang kayo doon guys kung ano yung gusto nyong orderin. So huwag nyong kalimutang i-follow yung Facebook page ng The Lemon Bee. So ilalagay ko siya dito for more inquiries and then info. So pwede kayo mag-PM sa kanila. Kung gusto nyong magpa-deliver, so pwede kayo mag-PM sa kanila. So around the Barangay Maligaya, pwede naman silang mag-deliver. Titikman na natin yung mga prepare ng The Lemon Bee and then yung Coffee Hive dito sa Barangay Maligaya, Tarlac City. So una natin titikman itong chicken wings nila. So ito yung salted egg flavor. Just na titikman natin na talagang nyo itong sweet and spicy flavor nila. Ito siya. Kakatapos ko lang tikman yung chicken wings ng The Coffee Hive. So napakasarap guys ng salted egg and then sweet and spicy. Yung sa pinakaloob niya, nagmumoy siya, hindi siya dry. So itong mga chicken wings nila guys, nag-offer sila ng 7 flavors. Meron silang hickory barbecue, spicy buffalo, garlic parmesan, yung teriyaki, and then yung classic fried nila. And then syempre yung pinifer nila sa atin, yung sweet and spicy, and then yung salted egg. Bago natin tikman tong egg drop sandwich nila, titikman muna natin yung freshly squeezed lemon or orange ng The Lemon Bee. So ito siya guys. Yan. So titikman natin. Yun. Nakaka-refresh naman talaga no Tarlaceños kapag ito ininom mo yung lemon and orange ng The Lemon Bee. So nag-start nga sila, sabi ko kanina, sa Jackson Medical Hospital dito sa Tarlac City. So yung pinaka-goal nila is para ma-boost yung immunity ng mga frontliners and then yung mga patients doon. So pwede sila mag-order nito. Alam naman natin na yung lemon and orange is rich sila sa vitamin C na kung saan is nakakatulong sa immune system natin para ma-boost ito at hindi tayo magkasakit. Syempre perfect ito lalong-lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. So ito yung prefer nila sa atin, may orange and then lemon. Pero kung gusto nyo may orange with chia seeds, and then yung cucumber, and then lemon with honey, pwede. Vice versa guys, sa orange, pwede rin naman siyang lagyan ng honey, cucumber, and then yung chia seeds. Next natin titikman itong egg drop sandwich nila. So ito guys, no, in na in sa mga millennials dyan, and then syempre sa lahat ng mahilig manood ng Korean drama. So ito, yung egg drop sandwich nila. So yung prefer nila sa atin guys, ito yung spam, bacon and ham, yung pinaka-flavors nila. And then syempre sa pinakaloob guys, may kasama siyang cheese, meron siyang lettuce, and then syempre yung mayo, ibang dressing niya. And then guys, meron siyang egg sa pinakaloob. So pwede rin siyang orderin ng flavor ng spam, pwedeng bacon, and then ham. So itong prefer nga nila sa atin is pinagsama-sama na siya. So titikman na natin. Oops, ang laki pala. So kagat pa? Napakasarap ng egg drop sandwich nila no Tarlaceños. Tapos full pack itong pinrefer nilang egg drop sandwich sa atin. Yung pinaka bread niya guys, no, malalasaan mo talaga yung pinaka butter kasi mostly yung gawa nga sa pinaka bread niya yung brioche bread, sabi nga ni sir kanina. So hindi siya dry yung mismong bread niya, so nag-moist siya. So napakasarap niya sa bibig kasi nagbe-melt din siya sama ng mga flavors na sa pinakaloob guys. So bago natin titikman tong waffle nila, titikman muna natin itong in-offer ng The Lemon Bee. Ito yung freshly squeezed lemon and orange. So ito yung sa Detox A nila guys.
Sa Detox A, so pinagsama-sama na siya, may lemon, may orange, and then syempre may kinaluan siya ng chia seeds, honey, and then yung cucumber guys. So halo muna natin siya. Yun. So makikita nyo, ayan ang napakaraming chia seeds. So sa lahat ng nagda-diet, perfect na perfect ito para makatulong, makabawas ng timbang nyo. Napakasarap ng lasa niya kasi nandun yung asim, tapos yung sweetness ng pinaka-honey sa ano, and then syempre nagpa-pop yung chia seeds sa bibig mo, and then yung cucumber. So perfect na perfect guys ng refreshing drinks. Fortunately, healthy drinks. So punta na kayo dito sa The Lemon Bee. Next natin titikman itong pinaka-waffle nila. Pinaka-flavor ng pinipare nila sa atin yung blueberry cheesecake waffle. Lagyan natin siya ng pinaka-blueberry. Napakasarap ng blueberry cheesecake waffle nila guys, no? Kung naghahanap kayo ng medyo fruity flavor, so pwede nyo orderin itong blueberry cheesecake. Sakto-sakto lang yung tamis guys. Tikman naman natin yung mga in-offer nilang finger foods dito sa Coffee Hive by The Lemon Bee guys. So ito siya. So ito, nag-offer sila ng cheesy nachos. Ayan siya. Next nating titikman yung in-offer na coffee, milk tea, and then syempre yung prop ng Coffee Hive by The Lemon Bee. So ito na nga yung pinagawa kong coffee kanina. So ice cold coffee siya, and then yung pinaka flavor niya is caramel macchiato. So i-mix muna natin. Ayan siya guys. Napakasarap ng caramel macchiato nila dito sa The Coffee Hive. So ayan, makikita nyo guys. Next natin titikman itong pinaka milk tea naman nila. So ito nga yung pinipare nila sa atin na milk tea, itong winter melon. And then syempre marami din silang available na flavors sa mga milk tea nila. So tikman muna natin ito. Oops. Siyempre all-time favorite pa rin naman talaga yung winter melon. And then guys, no, kapag milk tea yung tinitikman natin, so una nating nilalasahan kung meron ba siyang lasang tea. Mostly natikman ko milk tea is talagang matamis lang siya, pero ito tamang-tama yung tamis, and then syempre andun pa rin yung pinaka lasa ng winter melon at yung pinaka tea. Titikman naman natin yung mga prop nila dito sa Coffee Hive guys. So ito yung chocolate chip cream prop nila. Ito siya guys. Ako pag nag-order ako ng prop, so lagi ko naman din na in-order yung mga chocolate tsaka chip ganyan. So ito perfect na perfect sa akin itong chocolate chip cream prop nila. Napakasarap guys. And then syempre kapag nag-order kayo ng prop nila, samahan nyo ng chicken wings, waffles, or yung mga finger foods nila. Tapos na titikman natin itong caramel macchiato prop nila. So halo muna natin siya ng konti. So ito siya. Sa mga prop nila guys, no, malalasahan mo talaga yung pinaka-flavor nila. So dito, malalasahan mo talaga yung pinaka-caramel macchiato. Hindi lang siya matamis. So nakaka-refresh na siya. Ando pa yung flavor niya. Sa lahat ng bikers and riders na followers and subscribers natin dyan. So pwede nyong daanin nga itong The Lemon Bee and then Coffee Hive dito sa Barangay Maligaya, Tarlac City, Tarlac. So yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And guys, huwag niyong kalimutang i-share itong video to para malaman ng mga Katarlakenyas natin dyan na mayroong ganito kasarap na nag-offer ng freshly squeezed lemon and orange, and then syempre mga chicken wings, waffles, finger foods nila, and then nag-offer din naman sila ng coffee, and then andyan yung milk tea nila, mga prop, and then syempre, so ito yung pinagmamalaki ng Coffee Hive egg drop sandwich nila.
So yun guys, until our next vlog, peace out!